Asap mga Aji, Kois TV to. May laro kasi kami ngayon, isa sa mga tropa natin yan lagi nanonood. And Kois TV to. Sila Tatay Mendo pala, inform ko lang si Tatay Mendo, si Gabs nandito, si Alas TV nandito. And yung laro kasi namin mga Aji, papalitan yung hindi natatalo. Siya mga Aji, di pa namin siya napapalitan. Eto, pag tinalo niya pa ako mga Aji, papakupuin na namin to. Ibig sabihin, hindi talaga siya mapalit-palitan mga Aji. Brother, tatlo na siya eh. Dinali na sila Tatay Mendo, si Gab, si Alas TV. Dinali talaga ni Kois TV natin dito. And ano ko lang pala, flex ko lang. Si Kois TV, siya yung pumunta dito dati na without notice talaga mga Adya. Talagang hindi namin alam, bigla lang siya sumulpot dito na yun, may sabi ko, wala, sino na parang gano'n mga kanilan. Siya yung nakalaro namin. Ako mapanood niyo yung video siguro. Gagambino, ano yan, ayun, kaya Under PH, parang gano'n. Yun, siya yun mga Aji. And yan, pakita mo mga gagamba mo, pre. So ito sa akin, Jensen Line. Ayan. Ito din yung sa akin. Yan, sa akin to. Hindi, enjoy lang kami dito ah. Okay lang, gym natin. Sige. Ay, Oh. isa pa lang nakuha. Parang bigat ng gagamba mo talaga, pre. Uy. Di ka kayanin sa pursahan ata to ah. Ay, Uy, bumitaw. Mapapalitan tayo. Isa. Parang ang gaan nung gagamba ko nun ah, pero bumitaw yung sayo pre ah. Yan oh, parang di nga ako makapit to. Hindi, nabigla lang to sa tingin ko, nabigla lang gagamba niya. Mais ka. Ayun talaga. Haba kasi mga Aji sa atin, bulto sa kanya. Yan naman natin si Kois TV natin kung ano. Yan. Nabilangan lang ng dalawa. Oh. Kung magpapatatlo. Op. Kahit mga Aji, pakalmay natin. Gising yung mga gagamba eh. Yan. Okay, game. Kois TV to, Kois TV. Sorry, di ako marunong mag-ano. Hindi, okay lang. Pakawala. Ayan. Yan. Ang gagamba naman natin ngayon, ang papakawalan natin dito sa unahan mga Aji. Ayan. Yun. Yun na, Pumulag ka na. Nangyari dito mga Aji, nag-aalangan talaga ako magatto. Hindi niya tinutuloy. Naku, lugi ka sa persahan dyan. Ang galing din ng miskarte ah. Yan na. Bibitaw talaga. Wala, panalo siya. Yan lang. Sila naman iikot sa akin yun mga Aji. Sila naman. Yan, ako yung TV ulit. Flex ko lang, sila Tatay Mendo nandito, sila Alas TV, Gabs TV. Pakita mo nga sila, bebe. Pakita. Yan. Tatay Mendo yan talaga. Bossing namin sa Tatay Mendo dito. Pakita mo nga, bebe, yung sa belt ni Tatay Mendo. Pakita mo. Collector yan eh, oh. Ang Tatay Mendo, boss namin dito yan. Legendary yan eh. Sa mga bata pala dito, mga nanonood sa amin. Noy. So yun lang mga kuys. Kaji. Salamat. tayo. Sige, saan pa namin mga Aji kasi nakatatlo naman si Kois TV natin. Sana maglabas mga Aji, ako paparis talaga. Hindi na namin post mga Aji, tuloy-tuloy na. Sige mo na sige. Bibi. Yun, sap mga Aji. Second game namin ni Kois TV to. Yan yung gagamba. Jensen Lines pa rin ba? Jensen Lines. Tapos sobrang luma na. Luma na. Ito naman mga Aji, nung isang araw lang dumating. Pre-promote mo yung yung So yun yung nga pala. mo. Yun nga pala, tumutulong nga pala tayo sa mga cancer patients diyan. So kung sinong gusto mag-donate sa inyo, PM nyo lang ako na sa description, may kisuhi tayo kay Kaji. Yun, Yung number sa description ko. Yung number ko nandun. PM nyo lang ako. Kung di kayo makapag-donate, pwede kayo makabigay ng laruan para mapasaya nyo yung mga bata. Ano yan, pre? Anong name, brother? Meron ba? Yung foundation Actually, kasi walang foundation or ano. Pumupunta lang kami dun sa hospital na yun, tapos nagdo-donate kami. Nag-gets ko. So mga Aji, saludo tayo sa mga ganyang tao, yung tumutulong kahit walang kapalit. Yan ang number 1 talaga, rulings yan. Kung mabait ka mga Aji, alam mo yun, kung ano mo yung binibigay mo, babalik at babalik sa'yo. Hindi man katumbas siguro nung binigay mo, in some ways mga Aji, iba yung babalik sa'yo, pero makakagaan ng loob mo yun. Maganda. So mga Aji, enjoyin natin to. Kois TV pa rin. Second game. Deciding game. Para sa kanya. Kasi nanalo na siya. Ay. Ang Gising. galing. Saglit pre, nakagat pala ng stick. Sandali. Dali. Nakagat ng stick. Gising ka naman, boy. Mabilis ka kasi mabilis ka laban mo. Parang taba nung paanong kakalabahanin mo. Kayanin mo kaya. Sige nga. Okay, sige. Medyo ang laki pala.
Laki pala. Sige nga, kaya mo bang persahin yan? Huwag ganyan. Naku, ay. Ay, napulsuhan yung sa akin. Ah, Napulsuhan to. Napulsuhan yung maliit. Finish yung maliit, mga kaji. Finish, napulsuhan. Galing ng pagkakasikwat. Wala na mga kaji to. Sige, pulagyan mo na lang. Napulsuhan, kitang-kita natin mga kaji. Talagang nahuli yung gagamba natin. Bilot na to, second bail mga kaji. Bilot to. sana. Galing ng pagkakakuha, oh. Yun na. Bilangan ng isa mga kaji. Pero mapipinish talaga to. Papabilutan natin sa kanya to mga kaji. Ay, Ay. Ah, Uy, ano yun? Ang laki niya pala mga kaji. Parang napiki tayo sa mata natin na yun ah. Dito. wag. Dito, ano natin. Sige, okay lang. Kasi mabagal na to eh. Sige, ganyan ka na. Jensen talaga mga kaji. Pag ganyan, Jensen talaga yan, friendship. Alangan din siya kumagat pre, yung sa'yo. Nasaktan eh. Yun na, dalawa na mga kaji. Dalawa na ba? Tatlo na? Dalawa. Dalawa. Last one na lang mga kaji. Ang mangyayari na ito, deciding game kami. Okay lang ba yun? Oo, Mga sige, boys? sige, Deciding sige. game kami mga Kung kaji. mapapalabas tayo ng ano. Deciding game kami na ito. Ang laki pala. Bultong-bulto. Taba ng paa. Ayan na. Ayan na. Binilutan nyo sa atin mga kaji. Nag-goodbye tayo dito ah. Sige, tumabla ka lang. Huwag ka nang... Mandamay ka. Wag. Sige, kagatin mo yung paa mo. Sarili Yung paa ng mo. Kagamba natin, Yung sarili sarili mo pa pa. na nakagat na. Grabe talaga si Kuya Stevie natin ah. Parang iba yung gusto ah. Nilalabasan natin to ng matinik-tinik si Kuya Stevie natin. Sana may pumalag. Nananali ng gagamba to si Kuya Stevie ah. Parang di maganda talaga oh. Bilot. Hindi, pag ano to mga kaji, susurrender na natin to. Concede na natin. Hintayin na natin na malikuran talaga. Kasi yan, binibilot-bilutan na siya. Laki pala, no? Oo. Akala ko parehas lang nung natutulog sila. Oo nga din eh. Parang yan talaga, pagalingan ng pagtingin nilang gagamba yun. Sabi mga ganun mga kaji. Pero grabe pala pre, bulto haba, uha lahat mga kaji, pati taba ng paa. Hindi ko rin napansin yun mga kaji, nung natutulog kasi sa daliri ko, pantay talaga. Parehas lang eh, parehas lang Pantay sila. talaga mga kaji, pantay talaga. Pero okay lang to mga kaji. Naunahan kasi siya, nadibdiban yung sa atin talaga. Yun, tabi na natin to, concede natin. Hanap pa kami ng isa, Kaya pre, hata isa. Yun, sap mga kaji, pakita mo muna si Tatay Mendo, baby. Ayan, habang Mendo. ano. Legendary. Kumakain siya. Chill lang. Kami judge dito eh. Ayan, Tatay Mendo. Di daw bawal, kaya kinakain niya. Oh, wala yung doktor ni Tatay Mendo dito. Coach TV, ito deciding game namin, Oo. 1-1 kami. 1-1 mga kaji. Ito, enjoy lang kami dito. Laro kami for fun. Sa mga bata dyan, matatanda dyan, enjoy nyo sana to. And God bless sa inyong lahat. Okay, game tayo pre. Uy! Wala. Break na natin. Op. Opya. Ano to? Parehong ano to Friends sila, friends. Batikan. Break natin. Kaya yung pala flex ko lang mga adya. Si Kuya Stevie natin tumutulong to sa mga cancer patient. Yes. Sana... Uy! Ganun Last talaga. one. Parang ano, ginagawang stopover pre. Nagawang stopover yung ano. Pagalawin ko rin yung gagamba ko. Sige. Yan, sige. Galawin ko na lang pre pag ano. Para magsabayan sila. Kanina nagharap sila eh. Tulog din eh. Uy! Yun na. Papakiramdaman na yan. Pakiramdaman na to. Ito na mga kaji. Ito na yan, ito na Ito na talaga. talaga yan. Oy! Oy! Ayun na! Lag. Pinitik tayo! Alam na! Wala Nasaktan doon. Wala lang. Hindi, pitik lang yun mga kaji. Pero kumbaga sa ano, pero sa pa lang yun. Wala pa sila yung natawag na sakmalan talaga. Pero naalamang tayo bilang isa. Sige na, yan na. Oh. Harapan mo. Ayun yung patalikod. Madala na tayo dyan sa pati patalikod na yan eh. Uy, harap. Ayan. Uy! Harap. Ayan. Ayan, game na. Naku! Ah! Ah! Ayan. Dalawa na. Dalawa.
May bilangan natin yung Coach TV natin. Yun, lagyan natin dito mga kaji. Sige, sige. Plus 1 to. And Ito sino na bati yun. mo pre? Sino bati mo muna? Shoutout nga pala sir sa Carlos Sigua, tumutulong Carlos sa Sigua. content ko, tsaka si Joanna Isley. Yun, yun. Sabi nga pala sana ako mga kaji. Shoutout nga pala sa misis ko, siya lagi yung cameraman ko. Kung papansin nyo, gumaganda yung content. Kasi yung baby natin kumukuha nan. Maraming salamat. Pag inaluan talaga ng pagmamahal yung Pag inaluan ng pagmamahal. Sabi mo, isa pa. nagulat eh, nag-shoutout ka eh. Nag-shoutout. Nag-shout ka kasi boss eh. Yun, nagulat lang. pagmamahal plan, ano mo na kami. Legendary! Iba talaga sa Tatay Mendo mga kaji. Ay, yung wisdom ni Tatay Mendo, Huwag mo napakalawak. sisirain. Huwag mo! Huwag. Okay na ako doon, boss. Huwag na masira to. Okay na. Kaya Ayun. mga kaji, nakatuwan tayo kay Coach TV natin. Ayun, Maraming gandang salamat. laban. Maganda yung laban. And sino naman? Sino sunod? Si ano? Si Coach TV. Si Coach TV. Ayun, yun. Tapos si Tatay Mendo, kalaroin natin siya. Pare, maraming salamat. Thank you. Support nyo rin sana mga kaji. Maraming Oo. salamat po. Sana wag kayong magsuporta sa amin sa lahat ng mga vlogger dyan. Yung mga kapwa-vlogger din natin, sana supportahan nyo. Maraming salamat po. God bless. Peace out. Yun, sup mga kaji. Si Coach TV pa rin natin. Up quiz. Subukan nating bawian to. Lamang tayo sa haba mga kaji. Sa kanya bulto lang konti. Ay. Pero mahaba talaga sa atin dito. Sa haba siguro 8 Gs tayo. Sa bulto naman sa kanya. O 9 Gs kasi kuha niya bulto. 9 Gs to mga kaji. Lamang ako. 10 ako dito. Kaso ang lakas ng gagamba na to mga kaji. Napakuha ako nung kaha kong mga nakakondisyon. Kasi lakas talaga. Nakita ko galawan. Yun lang talaga. Sana magpakita sila ng magandang laban pareho. Naka 2 games na to kanina. Yung Cebu sila na rin tinalo niyan sa kanila. Puro mga dalawa na rin. Dalawa na rin. Parehong 2 wins to mga kaji. And yun, laro kami. Game natin to. Pang third game namin to dito. Ay, Nakipagsakmalan talaga. Ang lakas nga talaga nung ano. Huli yung sa atin. Di parehas. Parehas. Wala na. Patay na yung sa atin mga kaji. Patay yung sa atin. Sa puwersa, patay sa atin mga kaji. Grabe. Uy, bumitaw lang sa atin. Bumitaw. Bilangan mga kaji. Sabi na nga ba, iba maglaro ito. Sa tapang mga kaji, iba. Tulong kayo kaagad. Problema sa payat pala, yun sabihin ko sa inyo. Pag naagatan yung payat, iba talaga. Kabilang lang tayo ng isa kay Coach TV natin. Wala na. Patay yung payat. Uluntoy, tingkaw sa atin. Ay, lumalaro pa pala. Wala na yung agat to. Uy! Uy, nabilangan pa ng dalawa. Dalawa na. Mukhang ano pa. Dalawa na. Hindi, tingin ko mga kaji, hindi na ako maagat yung sa kanya, nasira pangil na ito. May ganun kasing kagat mga kaji. Pag yung gagamba mo na agat yung pangil niya, hindi na bubuka talaga. Ayan. Mabanga naman. Wala na to, boss. Na, bumibitaw na talaga Wala na. mga kaji. Sige, kung ano na. Ayaw na. Baka mag-Gabs TV tayo eh. 1-0 pa lang, ano na eh. Kaya mga kaji, as it is, nag-enjoy lang kami. Pero talaga, kudos kay, kay Coach TV natin. Tingnan mo ginawa sa gagamba mga kaji. Baby, yan oh. Ewan ko lang nakikita nyo, yan, tagas-tagas talaga yung gagamba. Kala ko patay pa to mga kaji kasi yung nakikita ko kanina, agat talaga to. Yung pala baliktad naman, dikit talaga lips to lips. Ito, dito ko tinamaan, yung sa kanya naman sa may ulo banda. Pingkaw Ayun, ikaw yan. Pingkaw siya. Yan. Yun lang pre, maraming salamat pare. Sana huwag kayo magsaka pumunta dito. Enjoy lang tayo. Enjoy lang. Tingnan nyo mga dyan, dahil motor nakaparking ko. May Pamili motorcade lang kami kayo. dito, pili na lang kayo. Ito, yung motor dyan. NMAX yan. Okay, sarangin na natin yan. Yan lang mga Aji, enjoy kami. God bless sa inyong lahat. Gusto mo boss, kuha ka rin ng content sa akin boss, isahan pa natin. Para may content ka rin. Sige. Sige, hanap pa Pili tayo lang ng kami. isa. Yun. Yan mga Aji. Pero laro na pa rin namin Voice TV natin. Pakita mo ulit sila. Pakita mo sila. Yan. Kasi natin ito. Ang lakas ng sigawan niyang kanina. Lakay! Hindi na kayo dito. Ayan o. Enjoy lang kami Ito naman gagawa namin For entertainment lang talaga to. Gusto namin kayong pasayahin Balik namin yung ganitong kultura.
And yun, talagang gusto lang namin mag-enjoy mga Aji. And yan, Quiz TV natin. What's up mga quiz? Gusto ko lang ulit flex, si Quiz TV natin tumutulong to sa mga cancer patient. Pupunta sila ng hospital, tumutulong talaga sila. Kung ano man yung malikom nila, yun. Siguro baka ilagay yung number niya ulit dito. Kung makita nyo na lang, it's either kontakin nyo siya. Any lang naman, any lang mga Aji kung gusto nyo mag-donate. Para naman sa mga kapwa natin to. Yun lang, maraming salamat. Quiz TV, game. Butchog mga Aji, ito pala explain ko. Ito yung nanalo nung last time, madiskarte mga Aji. Ang laki ng kalaban niya. Ngayon baliktad naman, siya yung bulto. Yung kalaban niya, parang nag-switch. Ay! Parang nag-switch lang mga Aji, nag-switch. Sana naman. So, Hindi na katulad kanina. Yung kanina kasi mga Aji, parang Wala hindi naglaro. parang ayaw maglaro. Uy! Yun lang. Uy! Winner pa rin talaga, boss. Winner pa rin talaga. Winner pa rin Buntis na to mga Aji 5 months na to. Naglalaro pa rin, 5 months na. 5 months ang buntis. Sige, isa pa. Malapit na Judith nito mga Aji. Kasi nagbayad na ako ng kuryente, internet, saka tubig. Magja-Judith na rin to. Oy. Takot yung mga kanya karamdam. Hindi, mabigat kasi ito mga Aji. Butchog na butchog. Uy, agad. Yan. Butchogins talaga. Saluhin ko ito mga Aji ha. Pero ano, ngumanga nga naman yung sa kanya. Saka ano talaga. Pumesto. Oo, diskarte lang na. Base. Butchogins talaga. Na. Nag-aalangan Pangil talaga. niya. Nag-aalangan. Ayaw na ng atin. Hindi, ano pa yan? Uy, yun no? Tumatakbo-takbo lang talaga. Ito nabilangan na naman to, isa lang. Tumatakbo-takbo talaga. Ganyan din naman ginawa na ito mga Aji nung dating may kalaban doon siya na ganyan. Hindi kaya sa pigaan. Tapos ginawa dumiskarte. Bumuka ka. Ayan na. Sige nga, yan na mga Aji. Papalag na yun sa kanya. Yun lang talaga sa pigaan mga Aji. Lugi talaga sa pigaan. Parang may napanood akong ganito nun ah. Parang pinipitik-pitik lang yung mga ganito. Eh ako, talikuran mo natin. Ayan. Agatin mo. Ay, humarap na, wala na. You miss your chance. Oo. Pero wala mga Aji, butchog kasi sa atin. Butchog talaga, butchog. 5 months, Ayaw bumuka 5 ng months atin. pregi. Pero pag Takot nakaano na. to, bilutan, yun lang talaga pre. Maayaw talaga yung kay Quiz TV natin. Sayang. Sabi natin boss, siguro hanap na lang kami ng iba pa. Kung may maliit pa siya, Kasi yun nga mga Aji, nanalo to nung last time. Pero butchog na. Mga Aji, mga na siyang hulin mga Aji. Isa-isa, laro natin na isa pare. Sige, last. Sige.